Sabi nila, kapag ipinanganak daw tayong mahirap, ay hindi natin kasalanan. Ngunit pag namatay tayong mahirap, ay mayroon na tayong kakulangan. Gasgas mang maituturing ang pahayag na ito, ngunit sa ilan, ay hindi nila ito pamantayan. Mga taong pinagkaitan ng karapatan sa ilalim ng mga taong makapangyarihan. Posible kaya magkaroon ng pag-iibigan sa dalawang taong langit lupa ang pag-itan o ito magdadala sa kanila sa tiyak na kapahamakan? Paano ka makakataka sa isang kasunduan kung buhay mo ang nakasalalay? Magandang araw mga kaibigan. Samahan niyo po akong muli para sa isang kwentong pag-ibig na aking ibabahagi sa inyo na tiyak na kapupulutan ng aral at magpapaantig sa inyong mga puso. Pero kung bago ka pa lamang, ay pakilike po ng ating video, pakiclick ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload. Teacher, finish na po ako mag-color. Ani Amanda, matapos kulayin ang mga larawan sa isang pahina ng aklat na kanilang inaaral. Tumayo siya sa kinaupo niya upang puntahan ang guro na nasa harapan niya. Teacher, maganda po ang color ko. Tingnan nga natin, Amanda. Kinuha ng guro niya ang aklat para makita kung tapos na nga ba talaga ang estudyante sa palagi nauuna sa pagpapasa. Wow! Tapos na nga. Ang ganda ha. Kukunti na lang yung lagpas-lagpas mo. At dahil dyan, ay very good ka kay teacher. Yay! Pumalakpak ito at agad inilahad ang kanang kamay niya, sinyalis na nakahanda na na matataka ng very good. Natawa na lamang ang guro sa kabinigan ng isang tatak ang likurang bahagi ng palad ni Amanda. Amanda, balikan ng chair mo. Inalalayan siya ng guro para ibalik sa mesa kung saan siya nakaupo. Malapit na break time natin. Tumango ito bago ipatong ang kanyang baba sa mesa. Tumingin siya sa kanyang mga katabi na hindi pa tapos sa ginagawa nila. Siya palang ang nakapagpasa sa lahat ng kaklase niya. Vanna, gusto mo tulungan kita mag-color? Tapos na ako. Aniya sa kanyang kaibigan. Ayaw ko. Sabi kasi ni Mama, kapag very good ako ngayon, bibilhan niya ako na malaking-malaking dollhouse. Anito at simula na magkwento patungkol sa larong ipinangako sa kanya ng kanyang ina. Binitawan ito ang Crayola at tuloy nang nawala ang atensyon sa ginagawa niya. Pero mabuti na lang napansin agad ito ng guro nila kung kaya't nabalik ito sa pagkukulay. Agaw atensyon kasi buong klase ang pagsasalita nito dahil sa lakas ng boses at pagkilos nito habang nagkikwento. Madalas na itong hindi natatapos ang ginagawang aktibidad dahil sa pagdaldal sa mga katabi niya. Okay kids, malapit na ba kayong matapos lahat? Magre-recess na tayo. Sa sinabi ng guro nila, mabilis nagsikilos ang iba para tapusin ang pagkukulay habang ang ilan naman ay tumayo na para magpasa. Umalis si Amanda sa pwesto niya at nagpunta sa dulo ng kanilang silid kung nasaan may laruan. Walang gustong kumausap sa kaniya kaya maglalaro na lang siya ng mag-isa. Kumuha siya sa kahon ng isang dekotsing laruan at di pa man niya ito napapakinabangan ay may marahas na umagaw nito sa kamay niya. Bakit ka nangunguha ng toys? Hindi naman sa'yo to. Panlalaki to eh. Wika ng isang batang lalaki na inagaw kay Amanda ang laruan. Eh yan ang gusto kong laruin. Masama ba? Akin na yan. Sinubukang kuhanin pabalik ni Amanda ang laruan. Pero ayaw itong ibigay sa kaniya. Nagsimulang lumaki ang away at bago pa man makaawat ang guro nila, itinulak ng batang lalaki si Amanda dahilan ng pag-iyak nito dahil sa lakas ng pagkabagsak sa sahig. Jordan, bad yung ginawa mo. Tulungan mo siyang tumayo at magsorry ka. Sambit ng guro pero nagmatigas ang batang lalaki na nagngangalang Jordan. Napatitig si Danica sa kawalan dahilan kaya naging okupado na naman ang kanyang isipan. Hindi niya malaman ang kanyang gagawin
dahil sa padalos-dalos na desisyon ni Rafael. Sa katunayan, wala naman siyang dapat pakialam sa taong inabandona naman siya, pero hindi niya mapigil ang sarili na mag-isip patungkol sa kanyang kakambal. Pakiramdam niya, naging bata na naman ito, na kailangan ng gabay galing sa matanda. Nakikita niya naman si Rafael na sunod-sunuran sa isang tao na tila ba doon nakadepende ang magiging takbo ng buhay nito. What the? Bahala nga sila. Binuksan niya ang takip ng soft drinks na kinuha sa kainis ang sigarilyo sa kanyang bibig para makainom, at habang siya umiinom, napadaan ang tingin niya sa isang coffee shop na nasa harap niya. Muntik na siyang babulunan nang lumabas dito si Arthur at sumakay sa pamilyar na kotse na kadadaan lang sa harap nito. Hindi siya maaaring magkamali dahil ang sasakyang iyon ay pagmamay-ari ng kanyang Tiyo Lawrence. Wow! Close pala si Arthur at saka si Tiyo Lawrence? Hindi makapaniwalang wika niya nang mawala na sa paningin niya ang sasakyang iyon. Nilabas niya ang cellphone at mabilis nagdial sa numero ni Arthur na ilang saglit lang ay sinagot siya nito. Nasaan ka? Ambungan niya agad saka tumayo sa kinuupuan niya. Busy ka ba? Magpapasama sana ako sa iyo. Wala ako sa asyenda, tugon nito. Oo, wala ka nga dito. Kanina pa rin kita hinahanap. Nasaan ka ba? May inaasikaso ako, Miss Danica. Sa iba ka nila magpasama. Pasensya na. At doon namatay ang kanilang tawag. Playing safe kahit kailan. Natatawang sambit matapos siyang babaan ng tawag. Ganun ba kahirap sagutin o sabihin na kasama niya si Uncle? Dala ng kuryosidad, nagpasya agad siyang sundan ito at dahil wala siyang dalang sakyan, pumaran lang siya ng taxi para magtungo sa isang lugar na naisip niyang destinasyon ng kotseng sinasakyan ni Arthur. Mayroon akong gustong dispatchahin. Gusto ko lang sigurado kung kailan, pero decided akong gagawin kong shooting target ang katawan niya. Oras na dumating na ang nakatakdang oras para sa kanya. Iyon ang eksaktong salita na binitawan ni Arthur kay Danica noong panahong nalising silang dalawa at kamuntikan ng may nangyari sa kanilang dalawa. Tandang-tanda ni Danica ang bawat detalye ng gabing iyon dahil kahit nakainom, nasa tamang pag-iisip pa rin siya noong oras na mga iyon. Pwede ko bang malaman ang dahilan? Tanong niya kay Arthur na unti-unting nalalaso ng alak. Paghiganti. Gusto kong pagbayaran ng taong yun ang ginawa niyang pagsira sa buhay ko. Gusto kong ipatikim sa kanya ang impyerno. At oras na mangyari yun, ako na ang pinakamasayang tao sa buong mundo. Bakit mo pahintayin dumating ang araw na yun kung pwede ka namang lumigaya ngayon? Tila nang aakit na tanong ni Danica saka ibinaba ang alak na kanyang hawak. Alam mo, napaka-misteryoso mong tao sa akin hanggang ngayon. Ngumisi si Arthur at ibinalik ang tingin sa syudad kung saan tanaw nila ang makukulay at malaking mga gusali na maliit sa paningin nila ngayon dahil sa taas na kinilalagyan nilang dalawa. Madilim na ang kalangitan, ngunit sa liwanag ng buwan, di na nila kailangang gumamit ng ilaw para makita ang isa't isa. Arthur, ikaw ba? May plano ka bang pagsilbihan ang boss mo habang buhay? Hindi maiwasang tanong ni Danica habang nakatingin sa katabi niya. Sinagot mo na ang tanong mo. Anito at binaling ang tingin sa kaniya. Habang buhay, pagsisilbihan ko siya. Ma'am, narito na po tayo. Nabalik sa realidad si Danica nang madinig ang anunsyo ng taxi driver. Doon niya napagtanto na nasa harapan na pala sila ng gate ng mansyon ng kanyang Tiyo Lawrence. Kinuha niya ang wallet sa bulsa ng leather jacket niya at nang makitang wala na itong laman ay napangiwi siya. Manong, wala na pala akong cash. Pero isasangla ko muna sa inyo to lahat. Nilabas ni Danica ang cellphone na kanyang isasangla sa driver na hindi nagustuhan ang inabot sa kanya. Ha? Naku, hindi pwede tong ganito. Natigilan ito na makitang may barilan na kaipit sa bewang ng taong sakay niya.
kaya inabot na lamang niya ang cellphone at hinayaan na lamang itong lumabas. Salamat, Manong. Tinapik-tapik pa ni Danik ang pinto ng taxi na nagmamadaling umalis dahil sa baril na nakita sa kanya. Tumingala si Danik sa mansyon na nasa harap niya. At ngayon na lamang siya ulit nakarating dito matapos ang 5 taon. Hindi naman siya ganun kalapit sa kanyang tiyo para madalas dumalaw dito at wala rin siyang nakikitang rason para bisitahin ito. Ngayon lang at dahil iyon sa isang tao. Naglakad siya patungo sa isang gate at agad sinaluduhan ang bantay dito dahil pamilyar na sa kanya ang taong ito. Miss Danica, gulat at nagtataka nitong tanong nang makita siya. Napadalaw kayo. Anong ginagawa niyo dito? Kagaya ng sinabi mo, dumadalaw. Tumingin siya sa likuran nito upang masiguro kung mayroon pang ibang tao sa loob ng gate. Nariyan na ba sa loob si Uncle? Wala pa sila. Umalis sila kanina, patungo sa inyo, hindi ba? Mukhang nagkasalisihan kayo. Pilit siyang tumawa. Mukhang ganun na nga. So, dito na lang ba ako sa labas ng gate? Maghihintay? O papapasukin mo ako sa loob? Naku, pasensya na, sandali. Agad naman itong kumilos para pagbuksan siya ng pinto ng gate at laking pasasalamat ni Danica nang malaya na siya nakapasok sa loob nang walang kahirap-hirap. Buong akala niya ay kailangan niya pang manguto. Salamat. Pagdating nila, Uncle, huwag niyo na munang sabihin na narito ako. Gusto ko kasi siyang sorpresahin. Aniya na sinang-ayunan naman ang bantay. Taas noo siyang naglakad papasok sa loob at inalis ang peking ngiti sa kanyang labi. Hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya sa loob. Pero kung ano man yun, nakahanda siyang harapin ito para alamin din ang katotohanan tungkol kay Arthur. Kumatok si Sophia sa pinto ng opisina ni Rafael, dala ang isang tray na may lamang pagkain. Nakapagpananghanian na sila, subalit yung tao sa loob ng kwarto na nasa harap niya ay hindi pa. Kanina pa itong hindi bumababa o lumalabas. Matapos ng pag-uusap nila ni Lawrence at hindi naman makati si Sophia kung kaya't naisipan niyang hatiran na lamang ng pagkain si Rafael. Rafael! Tawag niya nang hindi nagbukas ang pinto sa unang katok niya. Sinubukan niyang kumatok sa pangalawang pagkakataon pero di pa rin ito bumubukas. Hinawakan niya ang doorknob at nang pihitin ito, hindi ito nakalak kaya tuloy niyang binuksan. Sumalubong sa kanya ang katahimikan na makapasok sa loob at nang madaan ang tingin sa kaliwa niya ay nakita niya si Rafael na nakaupo sa isang mahabang sopa habang nakapikit ang kanyang mga mata. Nilapitan niya ito at binaba ang hawak na tray sa mesang nasa gitna. Natutulog ka ba? Paninigurado ni Sophia at nang walang makuhang sagot, tumalikod na siya para sana umalis. Pero naramdaman niya ang kamay na humawak sa kamay niya at marahang hinila siya paupo sa sopa. Ilang minuto lang. Ani Rafael saka siya sinalubong ng yakap. Hindi naman siya gumagalaw sa kanyang kinaupuan at hinayaan na lamang si Rafael na mamahinga sa bisig niya. Katahimikan ang bumalot sa opisina. Rinig niya ang tibok ng puso nito na hindi niya alam kung sa kanya. Ramdam niyang unti-unti bumibigat ang ulo ni Rafael na nakasandal sa balikat niya at dumidiin ang kapit nito sa kanya. Walang imik niyang tinapik-tapik ang likod nito at nagbabaka sakali na gumaan ang bigat na dinadala nito. Alam kong nahihirapan ka sa sitwasyon mo ngayon. Hindi ka man magsalita pero ramdam ko yung bigat, Rafael. Nandito lang ako sa iyo, Rafael. Itinigil saglit ni Sophia ang pagtapik sa likod nito saka humugot ng malalim na hininga bago magbitaw ng salitang pinag-isipan niya mula kanina. Rafael, piliin mo kung saan ka masaya. At nakahanda kaming hintayin ka ni Amanda.
Mabilis umalis si Rafael mula sa pagkakayakap sa kanya at tiningnan siya sa kanyang mga mata na hindi tila makapaniwala sa kanyang narinig. "Anong ibig mong sabihin?" tanong nito. "Sinasabi mo bang hindi ako masaya sa inyo? Masaya ka ba sa gagawin mong pag-alis sa mundong kinalakihan mo?" tanong pabalik ni Sophia. "Rafael, alam kong hirap kang magdesisyon dahil parehong malaga sa'yo ang pamilyang ito. Alam kong may mga misyon ka na gusto pang gawin at ayokong humadlang sa bagay na yon. Ayoko nang dumating sa punto na kung kailan masaya na tayo ay may patuloy na magugulo sa atin. Kaya oo, tapusin mo na ang dapat na tapusin. Handa kami maghintay ni Amanda oras na matapos mo na ang tungkulin mo dito. Pero ipangako mo lang na may hinihintay kami ng anak mo. Ipangako mo na hindi ka mamamatay sa mga misyong gagawin mo." Namayani ang ilang segundo na katahimikan. Hindi maalis ni Rafael ang mga tingin kay Sophia na naghihintay ng tugon mula sa kaniya. Hindi niya mawari kung anong reaksyon ang ilalabas niya dahil sa pagtataka at sa kanyang pagkagulat matapos ang mga sinabi nito. Tumayo siya at napahilamo sa kanyang mukha bago harapin si Sophia. "Sino ang kumausap sa iyo?" "Walang kumausap sa akin, Rafael. Sarili ko tong desisyon." Aniya, sabay tayo para mapantayan ang tingin nito sa kanya. "Rafael, alam ko ang nangyayari sa paligid. Sabihin na nating hindi lahat, pero may alam ako." Walang salita ang gustong lumabas sa bibig ni Rafael. Hindi pa rin gaano nagpoproseso sa kaniya ang binitawang salita ni Sophia sa kanya. Pakiramdam niya isang malaking kawalan kung papayag siya sa sinabi nito. "Hindi, Sophia. Hindi ako papayag. Disidido na ako." Umiling-iling siya sa kainlis ang tingin kay Sophia at nagpunta ito sa litrato ng kanyang ama at ina. "Sa isang linggo ay aalis na tayo dito sa lugar na to at magsisimula tayo ng bagong buhay. Malayo na sa gulo at sa delikadong mundo. Poprotektahan ko kayong dalawa ni Amanda dahil mahal ko kayo. Dahil mahal ko ang pamilya natin." Tumigil sa paglalakad si Danica sa pasilyo na makarating sa silid na sadya niya. Tumingin siya sa paligid kung may ibang tao makakita sa kanya sa pagpasok sa loob ng opisina ng kanyang tiyo Lawrence. Hinawakan niya ang doorknob at nang pihitin ito ay hindi ito bumukas. "What the?" Nakalakpa. Huminga siya ng malalim upang pakalmahin ang sarili at makapag-isip ng solusyon sa problema niya. Nang maalala may hair clip siya sa buhok, ay agad niya itong kinapa at kanyang kinuha para gamitin sa pagbubukas ng pinto. Mabilis ngunit maingat ang kanyang ginagawa at madalas tumingin sa paligid niya para siguraduhin na walang ibang tao. At nang mabuksan, maingat siyang pumasok sa loob at muling inilak ang pintuan. "Okay, saan kaya tayo magsisimula?" tanong sa sarili matapos libutin ng paningin ang opisina. Malaki ito at maraming kagamitan sa paligid. Hindi nalalayo sa estilo ng opisina ng kanyang kakambal. Lumapit siya sa bookshelves at pinasadahan ng tingin ang mga aklat at libro na nakalagay dito. Sunod ay ang mga mesa nito na may ilang mga papeles na tungkol sa negosyo na wala naman siyang pake kaya di na niya binasa. Maraming posibilidad ang nasa isip niya matapos makita ang pagsama ni Arthur sa kanyang tiyo Lawrence na sa pagkakaalam niya ay hindi naman ito malapit sa isa't isa. Kahinahinala rin sa kanya ang di pagsasabi ng totoo ni Arthur nang tawag niya ito kanina lamang. Wala siyang nakikitang dahilan para ilihim ito. Pwera na lang kung may tinatago ito mula sa kanila. Naglakad-lakad pa siya sa kabuuan ng opisina at napahinto sa isang bahagi ng pader na makita may maliit
naawang dito. Dala ng kuryosidad, bahagya niya itong itinulak at doon na pag-alaman ang isang sikretong kwarto ang kanyang nabuksan. Mula sa loob, malamig na hangin ang lumabas dito at hindi niya napigilan ang sariling pumasok sa loob. Upang maging handa, inilabas na rin niya ang baril na nakaipit sa bewang niya at ikinasa para sa posibleng kapahamakan na naghihintay sa kanya. Maliwanag ang pasilyong kanyang nilalakaran at walang kahit na anong gamit na nasa paligid nito. Bigla siyang kinilabutan sa di malamang dahilan at nang makarating sa dulo ng pasilyo, doon bumungad sa kanya ang ilang katawan na nakasabit na kapatiwarik sa kisame. Dahilan kaya siya natigilan? What the? Wala sa sarili siyang napatras habang nilibot ng tingin ang kabuuan ng silid. Kung nasaan siya at halos lumuwa ang kanyang mata na makita ang isang malaking larawan na nakasabit sa isang bahagi ng pader. Larawan ng Garcia clan ng una at pangalawang henerasyon. Sumunod ay ang larawan nilang pamilya na may malaking krus sa mukha ng kanyang ama at ina at ang panghuli ay larawan naman ni Rafael kasama ang kanyang mag-iina na si Sophia at Amanda. What the? Unti-unti siyang umatras at napatingin sa isang tao na kabitin patiwarik na makitang gumagalaw-galaw ito. Dumilat ito at kitang-kita ni Danica ang paghingi ng soklolo sa mga mata nito. Wala siyang magawa kundi titigan lang ito dahil sa nararamdamang kilabot. Hindi ko alam na pakialamera ka. Tumaas ang balahibo niya nang madinig ang isang pamilyar na boses na malapit lang sa kaniya. Napahigpit ang kapit niya sa dalang armas at kasabay ng paglingon niya ay ang malakas na putok ng baril mula sa mga taong nasa likuran niya. Si Lawrence Garcia at kasama nito si Arthur na halata rin ang gulat sa kanyang mga mata na magtama ang paningin nila. Uncle? Ang tangi lumabas sa bibig niya habang nakatakip ang mga kamay sa isang tenga kung saan siya pinatamaan. Nawalan siya ng pandinig sa isang tenga at ramdam niya ang hapdi at kirot mula doon. Maraming pulang likido ang naglalabasan na wala siyang kontrol. Nawala ang takot sa kaniya dahil napalitan ito ng gulat at pagkadismaya sa dalawang taong pinagkakatiwalaan ng kanyang kakambal, pero isa palang traidor sa pamilya nila. Ikumusta mo na lang ako sa ama at ina mo. Ani Lawrence at sunod-sunod na pagpaputok ng baril ang pinaulan nito kay Danica hanggang sa tuloy na ito nalagutan ng hininga. Paano haharapin ni Rafael ang magiging desisyon niya sa pagpili sa pagitan ng kaligtasan ng kanyang pamilya at ng kanyang nasasakupan? Paano pag nalaman niya na ang kanyang tiyo Lawrence ang punot dulo ng pagkakagulo sa Garcia clan at siyang pumatay sa kanyang mga magulang? Ano ang naghihintay na kapalaran sa buhay nila? Sabay-sabay po nating tunghayan sa susunod na kabanata ng ating kwento. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Paalam!